Hi Kabi! It's me again, Claire, and welcome to my work from home story. For today's video, we're going to discuss and get to know more about online teaching. Sa mga nagpa-plan to have a home-based job, and you'll find the online job teaching is the best home-based job. To start with, ito na yung chance nyo na malaman kung ano ba ang online teaching. Since I don't have any experience in this kind of niche, we have someone who will be with us today to share her experience, tips, and ideas about online teaching, home-based job. She is also a blogger, a great content creator, and she have 84,000 subscribers on her channel, si Miss Ja Oliveros of Acadsoc. Hi Teacher Ja! Thank you po na pinaunlakan mo yung pakikipag-collab ko sa inyo and to help my ka-BA to have an idea about online teaching job. Actually, naririnig ko rin ito as ESL. So Teacher Ja, ano ba ang ESL? ESL stands for English as a Second Language. So, yun po yung tinatawag na ESL Teacher or ESL Tutor. So, pag online teaching ka, ano-ano ba yung mga ginagawa mo? So, if you are an online English teacher or ito yung tinatawag nating ESL Teacher or ESL Tutor, so that simply means na tayo yung magtuturo ng English sa mga ibang nationalities. So, ibig sabihin, English is not their native language. So, ito yung, let's say, pang-second or pang-third or wala talaga silang idea about English, kaya gusto nilang mag-aral. Okay. Who are your student? Or sino-sino ba yung mga student mo? So, students here in ESL industry are different. Kasi pwedeng Chinese, pwedeng Korean, pwedeng Indian, pwedeng basta hindi English ang native language nila. Ano-ano ba yung mga usually na tinuturuan mo? Bata ba? Matanda? And mix kasi, pwedeng bata, pwedeng matanda, so it really depends. Pero meron naman akong mga kakilala na specialty nila yung magturo ng English sa mga bata. So, pwedeng ang tagging nila ay online English teacher for kids only. So, para sa akin, mix. Depende talaga. Pwedeng bata, pwedeng matanda, pwedeng professional, or so on. So, kahit anong age. So, ano-ano ba yung mga qualifications of being an ESL or online English teaching? So, for qualifications for being an ESL teacher, so ngayon, sa company ko, ang ina-advise dito, ang nire-require is at least bachelor's degree. Pero tumatanggap din naman ng, let's say, vocational or 2-year course, kahit na college undergraduate. And then, syempre, kailangan meron ka ring equipment. Let's say, meron kang computer, meron kang laptop, meron kang internet connection, which is stable dapat, since ito ang pinaka-importante sa online job. And then, meron ka ring dapat headset at webcam. Oh, so kumakanta rin ba kayo? Kasi diba pag bata, kumakanta. So, kung may mga bata naman, let's say, kung may lesson material na kakanta, yes, pwede naman. Pero, hindi naman kailangan na kagalingan tayong kumanta. Kasi ako mismo, hindi ako magaling kumanta, pero kinakaya ko naman. So, parang para malibang yung student or let's say, meron kang warm-up. Meron kang warm-up song bago kayo mag-start kasi bata yung student. So, yes, pwede namang kumanta, pero it's up to you. Kasi, ikaw ang didiskarte kung paano ka magtuturo. Kung ayaw mo namang kumanta, pwedeng magpa-games ka or sasayaw kayo or something. Kahit ano, diskarte mo talaga kasi ikaw yung magtuturo at ikaw yung mag-handle ng class. So, ano nga ba yung mga requirements dito, Teacher Ja? Like, pwede ba ito sa student? Pwede ba ito sa mga no experience? Or pwede bang gumamit ng phone if you're going to be a ESL or online English teaching? So, ang main requirements natin dito ay kailangan meron kang computer, let's say yung PC, that's a personal computer or yung laptop. At kailangan meron kang stable internet connection, meron kang web camera, at meron kang headset. And unfortunately, hindi po pwede sa phone. Pero I'm sure meron dyang ibang mga ESL companies na pwede naman sa phone. Pero usually, ang ESL companies, ang kinukuha talaga nila is yung meron kang computer sa bahay nyo.
So, pwede rin naman no experience kasi ako nag-start ako dito as an online English teacher, wala talaga akong experience at all. So, tumatanggap rin naman. But there are some other ESL companies na required din nila yung merong ESL experience or teaching experience. So, but usually, wala naman. Wala talaga. Kasi pwede to sa mga newbies or sa mga nagbabalak na mag-iba ng field at hindi naman teacher. So, pwede rin naman siya. Ay, pwede rin naman sa mga students or currently enrolled right now kasi pwede kang mag-part-time sa pagiging ESL teacher. So, paano naman po ang pag-a-apply bilang ESL or online teaching? So, yung hiring process, usually, syempre, kapag may nakita kang post online or advertisement about ESL job, so, syempre, click mo yun, tapos magsasubmit ka ng details mo. At ang unang-unang mangyayari ay tatawagan ka ng recruitment team. So, tatawagan ka kung kailan yung available schedule mo and minsan sila din ang magde-decide. So, depende sa company. Pero sa company ko kasi, tatanungin nila kung kailan ka available. Pero syempre, they have to make sure na kumpleto ka ng requirements bago ka nila isalang sa initial interview. So, initial interview, once you pass the initial interview, magkakaroon ng training session. So, syempre, dun mo pag-aaralan kung paano gamitin yung tutoring tools and so on. And then, mayroong demo class. So, demo class, dito makikita kung kaya mo ba mag-handle ng isang class. And usually, 25 minutes yung class. Paano naman po yung mga schedule? So, for me, ang schedule ko kasi before, nakaka 15 hours ako per day. And meron kasi akong goal. Kaya ako nagkanon. And I can say na for this kind of job, flexible talaga. Kasi malalaro mo yung sahod mo. Kung meron kang pinag-iipunan, meron kang gustong bilhin, or may kailangan kang bayaran, pwede ka mag-open ng classes mo. More slots, more classes. That means more pay. Diba? So, kung meron naman akong lakad, so pwede ako mag-take ng leave or ng day off, or let's say Pasko or New Year, hindi ako magkaklase. So, it's up to me kung ano yung magiging schedule ko. And for this schedule, it's up to you as well. So, since sa akin, sa company ko, ako yung nagpa-plot ng schedule in a way na ako yung magde-decide kung anong oras ako magtuturo, anong oras yung break time ko, at anong oras ako matatapos. Or let's say, kailan ako magde-day off. So, depende. Kasi meron namang iba doon na fix ang schedule nila sa pagtuturo. So, it really depends. Paano kung student ka, tapos ang pwede lang sa'yo is 2 hours? Pwede ba yon? And for 2 hours a day, it really depends. Kasi may mga companies na nagre-require, let's say, for example, at least 20 hours per week. So, hihimayin mo yung 7 days, paano mo siya matutotal mo na 20 hours yung magiging klase mo. So, it's up to you. So, kung student ka, magagawa mo rin naman ng paraan since pwede naman ng part-time. Paano nyo naman po nakukuha yung sahod nyo? Hinuhulog ba siya sa bank? Or sa PayPal din ba? Po pwede rin ba siya? So, for my company, meron tayong 2 ways kung paano makukuha yung sahod. First is via PayPal, and then second is direct to bank. So, ako, ang pinili ko is PayPal since gusto ko ng real time. Kasi kapag bank, may possibility na maghihintay ka ng, let's say, 3 to 4 banking days, which is hindi included ang weekends at ang holiday. So, paano kapag tumapat na ang sahod natin ay holiday? So, mahirap yun. So, maghihintay ka talaga ng ilang araw bago mo makuha yung sahod. So, kung via PayPal naman, meron tayong mga options kung paano mo siya makukuha real time. So, in my case, ang ginagawa ko, PayPal, tapos transfer ko sa GCash, and then transfer ko from GCash to my bank, which is real time siya talaga. Magkano naman po yung sinasahod being ESL or online English teacher? So, for this, ang range natin ay, let's say, 100 to 150 per hour. It depends sa ating performance during the hiring process at lalo na kung meron tayong teaching experience. Well, in my case, start ako sa 100 pesos per hour. And for now, hindi ko ma-disclose kung magkano na ba yung sahod ko, but I can say na yes, meron po tayong salary increase. Pero, dun sa mga ibang companies, narinig ko meron silang 150 per hour, yung iba 180, merong 200, 220 per hour, 250 per hour. So, it really depends. So, meron namang ibang companies din na talagang dollars ang binabayad nila. So, depende po. So, yun lang yung range na masasabi ko since yun lang yung idea na alam ko, which is 100 to 150 per hour. Ito yung sa current company ko ngayon. Baka po pwede ka naman magbigay ng sample teacher job kasi gusto rin malaman ng mga ka-BA ko kung paano ba ginagawa tong ESL or online English teaching na ito. Kahit konting sample lang. So, at first, syempre, let's say, meron kang introduction. So, bibigyan ko lang kayo ng idea. So, let's say, ayun yung klase ko. Hi! Good morning! My name is Teacher Justin. What's your name? So, naglalagay ako ng mga hand gestures kasi, let's say, bata yung student or let's say, hindi siya masyadong magaling sa English. So, at least, meron akong, can you see me?
Can you hear me? So, depende rin. I-check natin kung marunong na ba yung student makaintindi ng basic English or hindi. Pero, nakakatulong kasi yung TPR. TPR means Total Physical Response. So, yung TPR na yun, nakakatulong para maintindihan tayo ng kausap natin, which is parang sign language na rin. So, ganun po. Teacher Ja, baka pwede mo rin i-share sa mga ka-BA natin dyan na ano ba yung mga pwede mo i-share na mga napagdaanan mo na and challenges mo sa pagiging ESL teacher at ano ba yung mga best moment mo for being a ESL teacher? So, for challenges, syempre napakaraming challenges since I've been an ESL teacher for almost 3 years. So, mag-celebrate ako ng 3 years ko for 3-year anniversary, 3rd year anniversary ngayong May 2020. So, ang pinaka naging challenge ko dito ay yung nawalan ako ng internet for 16 days. So, imagine, 16 days wala akong internet. Pero nagawa ko naman ng paraan. So, bumili ako agad online ng parang modem siya, yung sa Globe at Home. Tapos, prepaid siya kasi niloloadan na lang. And then, meron din akong packet wifi which is from Smart Bro. So, Smart Bro LTE. So, imagine, nairaos ko yung mga classes ko sa 16 days na yon. Hindi ako nag-file ng leave or hindi ako nag-cancel ng classes kasi syempre ayaw akong ma-penalty. So, tuloy lang yung trabaho. And then, na-experience ko rin dati na sobrang ingay sa paligid ko. Kasi nung nag-start ako mag-ESL teacher, yung youngest son ko is bata pa, parang mga 2 years old pa lang siya. So, syempre, maingay, umiiyak, hanggang sa nasanay. Every time naiiyak or sisigaw, maglalaro, mag-mute ako. Kaya, I want to make sure na yung headset na ginagamit ko, merong mute button kasi nakakatulong yun kapag may ingay. Diba? Merong noise sa ating background. And best moment ko dito ay sa pagiging ESL teacher, ang masasabi ko, yung nagkaroon ako ng mga friends na students ko. So, yung tinatrato nila akong parang best friend, parang kapatid, parang ate, yung iba dun parang nanay nila ako. So, masarap sa feeling na hindi lang siya teacher at student relationship, na binavalue ka nila at nararamdaman mo yung care nila. Let's say, na nagka-earthquake dito sa Philippines, nangamusta sila sa akin. Tapos, ngayong may virus, yung COVID-19, nangangamusta rin sila since I'm from Quezon City. So, kami yung may pinakamaraming cases. So, mararamdaman mo talaga na concerned sa'yo yung mga students mo. Hindi lang dahil na teacher ka nila, which is concerned sila personally kasi may care na talaga sila sa'yo. So, para bang napamahal ka na sa kanila, di ba? Masarap sa feeling yung ganun. Yung para bang nagkukwentuhan na lang kayo kasi komportable na kayo sa isa't isa, but at the same time, nag-aaral pa rin kayo, syempre. Kasi yun yung main goal, di ba? Diyan, meron pa ba kaming pwedeng malaman or additional tips na po pwede mong maituro sa aming mga ka-BA na po pwede mong ituro sa amin? So, for this additional tips, ang masasabi ko lang sa inyo na mga interested na mag-home-based job and to be isang online English teacher, I can say na yes, please itry nyo. Kasi alam ko marami kayong mababasang negative or let's say bash or hate comments sa mga bawat kampanya ng ESL. But for me, hindi kasi ako basta-basta naniniwala. So, naniniwala ako sa saying na to see is to believe. So, kung kayo nag-hesitate kayo na itry kasi nakakabasa kayo or may nagsabi sa inyo, nakakilala nyo na ay, pangit dyan sa company na yan. So, for me, I can say na itry nyo muna. Itry nyo kasi iba-iba naman tayo ng mga experiences. Malay mo, dun sa friend mo, hindi talaga nag-workout sa ganitong company, but pagdating sa'yo, okay naman pala, di ba? So, for an ESL teacher, hindi naman siya ganun kadali. I think wala namang madaling trabaho, di ba? Pero kung gugustuhin natin at willing tayong matuto, I can say na mag-i-enjoy rin naman tayo at saka ma-enhance pa natin yung skills na kung ano yung meron tayo ngayon, di ba? So, itry nyo lang din. Thank you for helping my ka-BAs, Teacher Ja, for them to know and understand the ESL or online English teaching job. Malaking tulong po ito na video para sa mga ka-BA natin dyan na nag-aantay ng ibang tips, ideas, and experiences natin sa channel na ito. Thank you so much for inviting me, Miss Claire. And that's all. Thank you po. Thanks for watching mga ka-BA. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell button para ma-notify kayo if I have new video upload. Hi mga ka-BA! Gusto mo bang makanood ng another tips, ideas, and experiences about home-based job? I-click mo na ang subscribe button at huwag kakalimutan din i-click bell button para ma-notify ka pag meron akong new video upload. Thanks for watching!